Wala akong na-receive eh. Nanalo po kayo ng lucky draw. Waiting yun. Ha? Sa akin waiting. Ay, waiting sa umaga eh. Ah. I-ano ko lang sana, i-deliver namin yun. Apo. Pero may bayad po, sir. Ano po? 1,000 po. Ayaw. Sino nagpadala po? Sino nagpadala? Hindi, sir. Kayong napanalunan lang niya yan, sir. Yung lucky draw, yung pinag mo. Anong pangalan po? Parati yung sa inyo po, sir. Kayo po si Benji Rubik ba? sir? Opo. Ito yung number ko niyo, sir. Ayaw po. Sir, ipakita ko na lang po yun. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday po, sir! Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Isip po sa kanya yan. Yes po, sir. Happy po, sir. Happy birthday po. Rose, maraming salamat. I love you. I love